hindi pa rin kami makamove on sa nangyari kagabi. Halos magdamag kaming mulat na aliya sa kwarto. Napaparinid kami dalawa. Pakiramdam namin, nandyan lang yung lalaki. Nagsuggest si Aliyah na sabihin namin kina Lolo. Pero ang sabi ko sa kanya ay hindi magandang ideya yun. Baka salip na ma-enjoy namin ang bakasyon namin dito, eh magkaroon pa kami ng problema. Nang tanongin nila kami kung bakit kami tumakbo kagabi papunta sa kwarto, nagdahilan na lang kami na naghaharutan kami ni Aliyah. Mabuti naman at hindi na sila nag-usisa pa. Samantala ngayong umaga, naghahanda na kaming lahat para sa lakad namin ngayong araw. Meron daw kaming pupuntahan at haharapin kilalang tao na kaibigan ni Lolo. Siyempre, todo bis naman kami. Kailangan namin maging presentable. Lalo pa at mataas ang expectation sa amin ng mga tao dito dahil taga Manila kami. Dakong alas 9 na ng umaga nang makapaganda na ang lahat. Ready na rin ang van sa labas. Dalawang van ang naroon dahil kasama pa lang iba naming kamag-anak. Aliyah, ayusin mo ang suot mo. Sila mayor ang haharapin natin. Maging magalang ka naman sa suot mo. Suway ni Lolo. Agad namang napasimangot si Aliyah at dali-daling nagpalit ng suot. Bago kami umalis, panayang tingin ko sa paligid. Sa pagkakataong ito, maaliwalas ang paligid at wala akong nakikitang kahina-hinalang tao. Habang nasa biyahe kami, tahimik lang kaming dalawa ni Aliyah habang nagsiselfon. Sila Papa at Lolo naman, topic pa rin nila yung kaibigan ni Lolo na mayor. Siguro kaya rin talaga tinitingala kami dito dahil hindi basta-basta ang mga nakadikit na tao kay Lolo. Hindi naman ganoon kalayo ang destinasyon namin. Kinailangan lang namin magdala ng sasakyan dahil ayaw rin maglakad ng iba. May 10 minuto lang naman yata ang biyahe at nasa 1 kilometro lang yata ang layo. Pagdating namin, may mga gwardiya na nagbukas ng gate. Nang makita nila si Lolo, sabay-sabay silang sumaludo na para bang si Lolo ang boss nila. Grabe, ang laki naman ng bahay na to. Sabi ni Aliyah. Naku apo, hindi lang to basta bahay. Mansyon na ang tawag dito. Sagot ni Lolo. Pagbaba pa lang namin ng sasakyan, eh may mga katulong nang sumalubong sa amin. Inasikaso nila kami at tumulong sa pagbitbit ng mga pagkain na dala ng pamilya namin. Panayang tango ko sa bawat makakasalubong namin tao. Hanggang sa makarating na kami sa malawak na sala. Nadat na namin doon yung isang matanda na kasing edad lang yata ni Lolo. Palagay ko, ito yung sinasabi nila na mayor ng San Rafael. Maligayang pagdating, Bert. Nagkamayan silang dalawa ni Lolo. Pare, ito ang anak ko na taga Manila. Ito naman ang asawa niya. At itong dalawang dalagita, yung mga apo ko yan. Magpapakilala ni Lolo sa amin. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po si Mayor Romy Arcangel. Sabi niya. Humaba pa ng humaba ang pagpapakilala na yon. Hanggang sa magaya na si Mayor sa dining area nila. Doon nagpatuloy ang pagkukwentuhan nila. Habang nakikwento sila, nakita kong biglang umalis si Aliyah. Nag-excuse ako saglit para sundan siya dahil nakakaya ang ginawa niya. Bigla siyang tumayo nang hindi man lang nagsasabi. Mabuti na lang at mabait ang mayor sa lugar na ito. Masyadong malaki ang mansyon. Pakiramdam ko, pwede akong maligaw dito. Nang makalabas ako, naglakad-lakad ako para hanapin si Aliyah. May nadaanan akong garden. Napakaganda at napakasarap ng atmosfera dito. Nalibang ako sa pagkuha ng picture sa bawat bulaklak na madadaanan ko. Apo ka ba ni Lola Bert? Nagulat ako nang marinig ko ang boses na yon sa likuran ko. Pagharap ko, bumungad sa akin ang isang lalaki. Napalagay ko ay matanda ako sa kanya dahil mukhang kaedad niya lang si Aliyah. Simple lang ang suot niya at mukha namang mabait ito. Oo. Tipid kong sagot. Good morning. Ako nga pala si Devin. Apo naman ako ni Lolo Romy. Pagpapakilala niya. Tumangutang ulang ako. Hindi ko kasi alam kung paano ko siya kakausapin.
Basta ang pakay ko eh mahanap si Aliya at pabalikin siya roon sa loob dahil maya-maya eh magsisimula na ang salo-salo. Darating na rin daw yung iba pang kamag-anak ng mga arkanghel. May hinahanap ka ba? Kasi may nakita pa akong isang babae roon. May kausap sa cellphone. Sabi niya, at may tinurong direksyon. Oo. Kasi bigla siyang lumabas eh. Wait lang ah, puntahan ko lang. Naiilang kong sagot. Tumango lang siya sa akin, sabay ngumiti. Pinuntahan ko si Aliya at sakto namang pabalik na rin siya. Halatang nagulat siya nang makasalubong kaming dalawa. Saan ka ba nagpunta? Bakit hindi ka nagpaalam? Irita kong tanong sa kanya. Tumawag kasi yung kaklase ko eh. May tinanong lang. Pagdadailan niya na nangingiti pa. Tara na nga, baka hinahanap na tayo dun sa loob. Bumalik na kami sa loob na mansyon. Sa paghihintay namin, ay nagdatingan na ang iba pang miyembro ng mga arkanghel. Ang gaganda at ang gagwapo nila. Halatang mayayaman. Medyo nakaramdam tuloy ako ng hiya dahil napakasimpleng dress lang ang sinuot ko. Pero itong si Aliya, kanina ko pa siya nakikitang nakatitig doon sa isang lalaki. Si Devin. Yun yung lalaki na nakausap ko kanina. Siniko ko si Aliya para asawayin siya. Kanina pa kasi siya nakikipagtitigan doon kay Devin. Maya-maya pa, dinala na kami ng mga maid sa isa pang room. May mga table, tapos may mga buffet sa gilid. Mukhang pinagandaan talaga ni Mayor ang pagdating namin. Ganun ba talaga kami kahalaga sa kanila? Magkasama kami ni Aliya sa isang table. Kasama rin sina Jetro, Finvin at si Laika, mga pinsan namin. Habang sila Papa at yung mga matatanda ay nandun sa iba pang table. Medyo hindi pa rin ako makaget over dahil ang inexpect ko lang, simpleng pagpapakilala at kaunting salo-salo. Hindi ko naman alam na ganito pala talaga ang closeness ng mga pamilya namin. Jet, kilala mo yun? Anong pangalan nun? Tanong ni Aliya. Yung naka-gray? Si Devin yan. Sagot ni Jetro. Bakit? Type mo? Tanong naman ni Vin. Type mo? Agawin mo sa akin yung crush ko? Pagbibiro naman ni Laika. Hindi ako makasabay sa kanila dahil nga mas matanda ako sa kanila. Isa pa, wala ako sa mood para sa mga landian moment. Lumipas pa ang mga sandali. Medyo naboring na ako. Nandito lang ako sa table namin habang sila Aliya eh hindi mapakali. Panay ang lakad nila. Kung minsan naman eh nandun sila sa harapan ng stage na may banda at puro sila request ng kanta. Nakikita ko rin minsan si Laika na tinutulak si Aliya kay Devin. Gusto ko na sanang matapos tong araw na to, pero wala akong magawa. Good afternoon to all of you. I have an important announcement. Napahinto ang lahat nang pumunta sa gitna ng stage at magsalta si Mayor doon. Kanya-kanya na mabalik sa upuan ang mga tao. Tinawag ni Mayor Romy si Lolo Bert at pinapunta sa stage. Kapwa sila nakangiti. Hindi ko alam, pero feeling ko, meron silang bagay na napagkasunduan. Sa darating na eleksyon, sana'y suportahan natin ang aking kaibigan. Bilang aking vice. Pagsabing ini Mayor, nagpalakpakan yung mga kamag-anak ko. Gulat na gulat sila, kahit si Papa ay hindi makapaniwala. Pero halata namang gusto niya rin ang narinig niya. Sila Jetro naman, halos magtatalon sila sa saya. Mukhang gustong gusto talaga ng angka namin na pumasok si Lolo sa politika. Ang dami pang sinasabi ni Mayor. Nagsalita rin si Lolo na parang akala mo ay isa ng ganap na Vice Mayor. Hindi na ako interesado sa mga sinasabi nila. Mas naging interesado pa ako sa reaksyon ng ibang arkanghel. Ang sama ng tingin nila kay Lolo. Hindi ko alam kung ako lang ba ang nakakapansin. Maya-maya, nagpasya na lang akong magpahangin sa labas. Tutal ay hapon naman na. Sariwang hangin dito dahil maraming puno. Tumambay ako sa may garden. Umupo ako sa upuang nasa lilim ng puno. Nilabas ko na lang ang cellphone ko.
mag-open sana ng Facebook. Napahinto ako nang maramdaman kong parang gumalaw yung mga halaman. Pinakiramdaman ko ang paligid ko. Baka dahil yun sa hangin. Pero hindi. Hindi naman malakas ang hangin para mapagalaw ang halaman na yun. Nagkunwari akong walang alam. Tapos nag-check na lang ako ng mga notification ko sa Facebook. Pero hindi pa man ako nakakatagal. Napatayo ako nang maramdaman ko namang yung sanga ng punong tinatambayan ko ay siya namang gumalaw. Naglaglagan sa ulo ko yung mga tuyong dahon. Sino yan? Tanong ko. Wala akong nakuhang tugon. Nang tumingala ako, parang may naaninagan ako doon. Bagya ako lumapit at naningkit ang mga mata para tignan iyong mabuti. Muling lalaki ang mga mata ko nang mapag-alaman ko kung ano ang naroon. May tao sa itaas. Mas lalo pa akong kinabahan nang makita kong tumingin siya sa akin. Diretsong tingin na parabang yung tingin niya pumasok sa puso ko na dahilan para manikip ang dibdib ko. Sa sobrang takot ko, nabitawan ko yung cellphone ko nang tumakbo ako. Pero napahawak na lang ako sa noo ko nang may makabangga akong lalaki. Tumama ang mukha ko sa dibdib niya. Nang tignan ko siya, iyang sama-sama ng tingin niya. Ganon din yung mga kasamahan niya. Pero wala akong pakialam sa kanila. Tumakbo ko palayo at nagpasya akong tumambay na lang sa loob ng van namin. Mabuti na lang at naroon pa ang driver namin kaya may kasama ako. Takang-taka si Manong Greg kung bakit parang namumutla ako. Pero ayokong sabihin ang totoo. Baka isipin niya pa ay gumagawa lang ako ng kwento. Text ako ng text kay Aliyah gamit ang cellphone ni Mang Greg. Pero wala siyang reply. Mukhang asaya-asaya niya yata sa loob. Kaya wala akong choice. Hindi na ako lumabas ng van kahit pa ano mangyari. Pinuntahan na nga ako ni Tito Levid. Pero sinabi ko masama ang pakiramdam ko. Totoo naman. Mula kasi nang makita ko ang ilalang na iyon, bumigat na ang pakiramdam ko. Nilalamig ako. At tanda-tanda ko pa ang mukha niya hanggang ngayon. Mahaba ang tingin niya. Namumula yung mga mata. Tapos naglalaway. Basta ang pangit ng mukha niya. Sa pagmumukmuk ko, hindi ko na napansin na nakatulog na pala ako sa backseat. Nagising na lang ako magagabi na. Kinising ako ni Mang Greg para pakainin. Hinetre na lang pala ako rito ng pagkain. Ang sabi ni Mayor, maraming kwarto sa loob. Doon ka raw magpahinga. O kung gusto mo raw, check up ka raw ng personal na doktor nila. Sabi sa akin ni Mang Greg. Huwag na po. Okay na po ako rito. Tsaka maayos na rin po ang pakiramdam ko. Hindi pa po ba tayo uuwi? Tanong ko. Gusto ko na kasi talagang makauwi kanina pa. Bukod sa boring, natatakot na rin ako na baka makita ko na naman yung pangit na nila lang. Oy, hindi pa sila tapos. Nagkakasiyahan pa sa loob eh. Sagot ni Mang Greg. Tumango na lang ako at tilantakan ng pagkain na dala niya. Nung pagkakataong din yun, inabot na sa akin ni Mang Greg ang cellphone ko. Nadampot niya raw ito doon sa may garden. Nang i-check ko ang cellphone ko, nag-text pala si Aliyah. Kinuha raw ni Devin ang number niya at binigay naman daw niya. Napakaharot talaga ng babaeng yun. Hindi pa nga niya kilala ng lubos yung lalaking yun. Nang sumilip ako sa labas, medyo madilim na pala. Nagsimula na rin buksan ang mga ilaw. Kahit may takot pa rin, nagpasya akong buksan ang sliding door ng van. Hindi ako lumabas, pero umupo ako sa bungad ng pinto. Kapag umahangin na malakas, naaalala ko talaga yung nangyari kanina. Nagsisimula na naman akong kilabutan. Nagdadalawang isip na ako kung dapat ko na nga ba itong sabihin kay Papa. Carmina, iihilang ako ah. Sabi naman Greg. Gusto ko sana siyang pigilan, pero nakita kong parang ihing-ihi na siya. Naiwan ako mag-isa. Natatakot, pero wala akong choice. Nang tignan ko naman yung isa pa naming van na nakaparada sa kabilang side, walang tao roon. Feeling ko ang tagal bumalik ni Manong, kahit wala pa siyang 5 minutong nawawala. Tinawagan ko na lang si Aliyah, pero hindi niya sinasagot. Tinawagan ko rin si Jeto, pero out of coverage area. Walang makontak sa kanila, kahit sila Papa. Nakakainis.
Sinara ko ang sliding door. Papasok na lang ako sa loob ng mansyon. Bibilisan ko na lang ang paglalakad para wala akong makasalubong nakakaiba. Pero hindi pa man ako nakakarami ng hakbang. May nagpahinto naman sa akin. Kung ako sa inyo, umuwi na lang kayo na Maynila. Delikado kayo rito. Sabi ng boses ng lalaki sa likod ko. Mas lalo kong natakot nang marinig ko yung nakakaloko niyang tawa. Tinignan ko yung paligid. Bakit walang mga katulong akong nakikita? Malayo rin ang mga gwardiya dahil doon pa yun sa bukana. Wala akong lakas ng loob para humarap. Feeling ko, siya yung nasa taas ng puno kanina at yung nasa plaza. Nanginginig yung kamay ko. Nanunuyo rin yung lalamunan ko at pinagpapawisan ako ng malamig. Pero ang mas kinatakot ko ay yung huli niyang sinabi. Gusto ko lang malaman mo, nasa probinsya kayo ng mga aswang.